Morning coffee ko. Oo, kakagising ko lang eh. Ngayon pupunta ako sa mall and bibilan kita ng regalo kasi 'di ba? Anniversary natin ngayon. So mamaya mag-prepare ka na lang, kita tayo, okay? Bye-bye, love you. So far away, a boy had left his home and found his way. Time and time again, he heard them say, Hi sir, good afternoon po. How can I help you sir? Sir, meron kayong Realme 6i? Yes sir, meron tayong Realme 6i. Kaso, I'm sorry sir, as for now kasi sir, unavailable po yung stocks ng Realme 6i natin. Pero, may recommend ko sa inyo na isa pang unit ng aming Realme. So, kagandahan po sa kanya, kasi yung Realme po natin ito, is isa po siya sa pinakamataas na model po ng ating Realme units po. So, yan. Pakilala ko po sa inyo sir, si Realme 6. So, ito po sir, si Realme 6. Kagandahan po sa kanya po, ang kagandahan po sa kanya, mas upgraded na po siya at mas pinaganda na po yung Realme 6i natin. Ano po nito? Bakit po? Kasi first of all po, camera pa lang po ng cellphone natin, mas kabibili ba na po natin. Why? Kasi po, si Realme 6i is naka 48 megapixel lang po siya, unlike this one po. Sir, ito pong phone po natin is naka 64 MP quad cam camera na po siya. Then, kagandahan niya po ang display pa lang po ng cellphone natin, itsura pa lang po ng cellphone natin, di ba? Napakaganda at napaka-stylish na po ng cellphone natin. Kagandahan po dito sa phone natin, kapag tinatamaan po siya ng ilaw, kahit kung ilaw lamang po, as you can see, parang yung design niya po, yung talagang halos kapag-akit talaga. Kagandahan pa po nito, aside from dun sa itsura niya, pati yung sa camera po ng cellphone po natin, hindi lang po yung kasi yung kayang i-offer po na ating Realme 6. So kagandahan po nito, ito pong phone natin ito is talagang so sustain niya talaga yung needs, yung pangangailangan po natin kapag sa oras na ginamit po natin siya. Bakit? First of all po, kapag sa oras na medyo palagay po natin gumagamit po tayo ng cellphone, most likely gumagamit tayo ng cellphone, pero po, yung parang medyo madaling mag-lag or medyo nagkakameron tayo ng problema kapag sa oras na may binuksan tayong apps, ang tagal mag-up. So ito po, ating Realme 6, ito po si Realme 6, naka 90 Hz na po siya, naka-smooth display na po yan. Then, aside from that, kasi po, ito po ay naka 4,300 mAh battery capacity. So yun po yung isa sa mga benefits na binibigay niya po sa atin. Although na medyo palagay natin yung 4,300 mAh battery capacity is medyo mababa. Pero yung phone po natin is hindi po natin kailangan po discriminate siya because of that. Bakit po? Kasi po yung phone natin, aside from napakaganda ng processor at napakataas ng processor ng ating Realme 6, itong phone po nito is naka 30 watts plus charger po. Napakabilis mag-charge. Yung phone po natin talaga magagamit natin siya. May enjoy at talagang masusustain na po niya kung ano po yung pag-gusto niya ninyo. Then, nasabi ko na rin po yung processor kanina. Ang ating phone po, which is a Realme 6, is naka-help with G90P. So, compare po sa ating Realme 6i, sa Realme 6i po is naka-G80 lamang po siya. Hello G80 po siya. Pero po, kagandahan po nito kasi po, itong phone po natin is talagang napakaganda at napaka-affordable po niya. Then, compared to its competitors brand po, so yeah, we have brand X, ayan. Kagandahan po nito, ma-avail po natin yung ganitong klaseng specs, ganitong klaseng kind of phone in just as lowest amount. Kumbaga, talagang yung specs ng cellphone po talagang parang binibigay po lang sa customer. Hindi natin kailangan isipin yung pera, kailangan nating ilabas sa kanya. Pero ang specs po kasi talaga niya, yung ibinibigay na sustainable needs ng ating phone, talagang ginawa para sa customer, sir. So, ayan, sir. Explore nyo muna konti, sir, yung phone po natin para makita nyo po kung ano po yung sinasabi ko po sa inyo, kung gaano po siya kaganda, gaano po siya kalupit, sir. Ayan. As you can see, sir, po yung cellphone po natin, naka-side fingerprint na po yun. So, pagkabit pa lang po ng cellphone natin, automatically, sir, yan, pagkabit pa lang po ng cellphone natin, ayan, may access na kagad natin yung cellphone natin. Once na, kinuha natin siya o ginamit natin siya, sir.
Totoo nga na mas maganda siya kay Realme 6i. Pero ano yung available colors nito? At magkano naman siya? Yes, sir. So, sa color po ng cellphone natin, sir, may dalawang klaseng color po yan, which is yung kapit nyo po, sir. Yan po yung ating tinatawag na comment blue. Then, the other one, sir, is yung comment white. So, sa ano naman, sir, about sa pricing and variant po ng cellphone natin. So, ayan, may dalawang klaseng variant po tayo ng ating Realme 6. So, we have 4 GB RAM, then 128 internal storage, then we have 8 GB RAM, 128 internal storage din po siya. Pero, kagandahan po niya, parehas mo po siya expandable up to 256 GB external memory po yun. Ano po? So, magkano po si 4 GB RAM? 128. This is worth of 11,990 pesos po, sir. Then, aside from that, yung 8 GB RAM natin na 8 GB RAM and 128 internal storage, sir, is worth of 13,990 pesos po, sir. Ay sir, medyo expensive po pala siya, no? Balik kasi sir, yung pera ko lang dito is worth 5,300. Paano po kaya yan? No need to worry na, sir. Kasi yung phone po natin is applicable po siya per installment or full credit, sir. Kagandahan po nito, ano, sir? Kasi yung phone po natin, kasi ma-avail niyo po siya even though na hindi po sapat yung cash po na meron po tayo. So, ang kailangan lang po natin is 45% po ng unit natin ang kailangan po maging down payment natin sa kanya once na gusto po natin siyang kunin for home credit. So, yan po. And sir, dahil may 2 variants din po tayo ng Realme 6, so ayan, yung isa po is 11,990 pesos po, times 0.45 lang po natin siya. This is worth of 3,995 pesos po for home credit. The other one naman po is worth of 13,990 pesos po, times lang din po natin sa 0.45 po. This is worth of 6,295.5 pesos po. So, magandahan po niya, ano pa rest po siya pwede niya avail. So, ano po ba sir ang gusto niyo po sanang kunin sa dalawa? Bali sir, ang gusto ko sanang i-avail yung variant na 8128. Pero ang problema ko kasi sir, 5,300 lang yung available cash ko. So, paano kaya yan sir? No need to worry sir. So, baka may mga credit cards ka sir. Credit cards po? Wala po kasi eh. Wala kang credit card, sir. So baka may mga kaibigan ka, sir, pinsan, relatives, or amigos po ninyo. Pwede po natin siyang niya ng help muna, na sila muna po yung mag-abono. Baka meron po kayong tawagan, sir. Sayang kasi, sir, 8128 na yan, sir. Napakaganda, napakadamis. Hello ate! Oo, nandito ako sa mall. Saan ka ba? Okay, dito ka rin. Mahiram sana ako ng 1,000. May babayaran lang ako. Okay, sige, kita tayo. Ay, ate, diyan ka lang pala. Oo, baka magbabayad ka. Hindi, hindi may bayaran lang ako. Welcome back, sir. Bali, meron lang ako yung pambayad. Down. So, sir, kasi from loan payment, sir, kailangan din po natin na okay po yan, sir. So, ayan, pa-prepare na lang po ako, sir, ng ating pang-down payment, sir. Pero, aside from down payment, sir, kailangan din po natin ng 2 valid IDs. So, ayan, may IDs po ba kayo, sir? Yes sir, meron po akong mga IDs. Pwede na po ba yung driver's license, tsaka yung company ID? Ay, yes, sir. Tama-tama po yan. Maganda po yung IDs natin na available po sa inyo. So, ayan, sir, pwede ko na kayo samahan, sir, sa home credit. Kung gusto niyo po. Ano, tara na, sir? Find the real me. So let's go. This is the feeling. Congratulations, sir. So, baka sa ibang kaibigan ka, mga friends, mga relatives, sir, na pwede niyo po pera na. So, anytime po. So, pwede po kayong i-assist. So, ayan. Again po, sir, congratulations.